my channel. My name is Romina Red. And if you're new here, please make sure to subscribe. And if you like my videos, hit the like button as well. And if you want to get notified for my future uploads ng mga video, please also click the bell at the bottom, okay? So, ngayon guys, I'm so proud na gawa ko to. First time kong gumawa ng full face makeup kasi kung mapapansin niyo yung mga ibang makeup tutorial ko na na-upload na noon ay mga madadali lang, walang mga pakuntur-kuntur. And to be honest with you guys, since bago pa lang ako sa pag-makeup, as in beginner pa lang talaga ako, ay hirap na hirap ako dito sa mata, dyan sa eyeliner, sobrang hirap. Tapos yung mascara, sobrang, ang hirap din kasi kumakalat siya. So, ayan, hindi ka alam kung paano ko ito na-achieve. Pero, ayun, ginaya ko lang naman yung mga video ni na Ma'am Shinichelle, ni na May Layug, yan, ni na Ray Graymar, kung paano nila ginagawa, yung mga pa-contour-contour ni na Unclutes, yan. Hindi ko nga alam kung halata yung contour. Tapos, yung ilong ko parang medyo tumangos na very light kasi na-contour. Ay, naka, Diyos ko, first time ko magpakababa ng ganito. So, by the way, guys, kung beginner ka lang at katulad ko na nagsisimula pa lang, magsama tayo. Let's sabay tayong matuto. So, if you wanna know how I did this look, please stay tuned and keep on watching.